What's up, mate? So karon manglakag-laag na pud mi adto mi sa asa to? Ato mag-breakfast gani? Ato mag-breakfast? Sa Ampon. Oh, sa Ampon. Ampon. Ah, basta nanay R ng Ampon. Madto pa mi train station no? Yes. Mag-abang mi og motorcycle para malibot na mo ang Ayuthaya. So ato sa mi. Okay, ning abot na mi diri sa among abanganan og motorcycle. So tara siya. 150 ang one day. So imo ang gasolina. Basta 150 lang ang one day. So mga to mi diri oh. Ani ang destination karon. Kani. Ya ta mga to karon. Oh, mga nili kani. Subay kani. Oh, kani. Ayuthaya ra mo. Okay kani. Ay apil ni sila. Same, I keep it. So guys, nanami diri sa suki ni JP nga kananan. Nara diri dapit ilaha sa Ayuthaya, ra diri. O mga on sa mi diri kay gutom. Naana mo pagkaon dira? Ha? Mangita ka tagugan na. Chibugan time. Hello mates, so this here is the old capital city of Thailand. Ancient city. There's a lot of ancient buildings here. So this here is Ayuthaya city in Thailand, about 80 kilometers north of Bangkok. It was the capital kingdom of Siam and a prosperous international trading port. From 1350 until raised by the Burmese in 1767, the ruins of the old city now from the form the Ayuthaya Historical Park, an archaeological site that contains palaces, Buddhist temples, monasteries, and statues. The park is on an island between three rivers. Oh, diba? Gamitin Google. Where the heck is my friends? Oh, there it is. Oh my god. Please always respect their culture. Look at this. Please don't climb up the monuments and etc. Stupa or Chedi, Buddha image, prang, pedestal, and wall. Guys, morning temple run. Guys, kita mo atong Mortal Kombat sa una. Oh, pero Mortal Kombat niyo. Oh, Mortal Kombat. So mo niya Mortal Kombat na scene held nila ang scene diri. Dili ko sure. Buot lang ko. Temple run with parkour. Okay guys, this tour would end here. We're gonna go somewhere else. It's so hot here. And they're having their picture, their portrait. Okay mates, this here is the Wat Matat Palace. This is how they reconstructed it. Sorry kaysa kong English guys ha. Bear with me. Okay, hindi akong wala kay kitanawan niya akong vlog so okay bra. Life goes on. Itong tawag sa Watat, something ang tawag sa ilang old palace. Giatak daw sa Burmese. Kung sakto ko, please comment. Kung wrong ko, please comment yapon. And ato na mi sa Lepante. Lepante sa tibok kinabuhi. Oh, karon na makakita. Tapos, yung nakita daw yung Lepante, statwa ra daw. So, it's a great privilege for him to see a
elephant. Human, haven't you seen an elephant before? You human. My God. Kita na kitsa gilipante. Grabe, well trained magkay nilang kwan. Elephant. Guys, ang elepante gikagit. Yang ilang gikuanan. Wala ko ni apil kay kuyawan. Okay na ko, wala mo ko na kuyawan. Dila ko ganahan mo bayad 40 mo ora gina. Ilang gi ko ganahan mo bayad 40 kay Ang sakay elepante kay ang sakay sa elepante kay urag mga 200 baht. 400? 400 baht gani sa one person. Oh, di. motorong ya mo nito. Okay na ko. Ara ta agi. Okay ra ko mutan-aw nila. So asa na punta? Oh, so adto na pud mi sa dako nga Buddha. Okay, so di namin manulo dito kay naay bayad na entrance atong entrance to dito. Di namin musulo dito kay kapoy na kayo. Kapoy kasi gasto kwarta. Correct. May entrance Napamik. fee. Oh, na entrance fee so. Mga to lang test ko kay mamalit mi unsay paliton dito. Man naon lakaw. Man mga on lakaw, paway. Ngayong gabi na sa. Ngayong gabi na sad. Kabuin na kayo. Maluoy mo. Ganihara din mi nakauli diri sa among ginatulgan and nakatulog na mi. So mga taod-taod ani mga to na pud mi sa venue kung asa mag-held ang Christmas party nila. O gaandam na sila diri, nanay cake, nanay unsa to ilang giluto ito, nanay hipon. And ang lechon baboy padulong na. Mao akong giulatan diri, mao akong giulatan na mo ni Ipat. Og sa tanan para makakaon mig lechon baboy. Og sige, later what do? Kadish? Di pa ni mo man. Ganiha? Alive yung kay ko ganiha. Kapay ka? Wala mo kay kapon. Wala lang ko energy nga. Okay mates, nami diri karon sa Ohana family group nila diri. So, nag-Christmas party sila. Guman namin kaon. Patay ko ng litson. Ang litson na dito akong video na litson. Ang litson. Bahak. So, maulaw mo kumuha to dito. Mag-stress to rin na kamera. Kay dili kay ko familiar nila. Okay ron, tag na ako sa dalan. Ano sa na ako sa dalan, di ko maulaw. Pero na ako diri, ikaulaw ko. Alright mates, so manamong pag-travel vlog diri. So mga alas 4 mi na nahuman kagabi. Ay kaganiha. Alas 4 na mi nahuman, nangatulog mi. Mga Luya na. oh, luya pa kayo, katulgo na kayo ko gani. Pero sige lang, pag-abot na dito sa Black Ben, pag-abot. So after ani, nasa mi atuan. Hamon kita pa to? Agad tag 20 baht. Ito sa mi sa tag 20 baht. Ay palito na mong madam, oh, napalitan si madam. So, ato sa mi dito sa 20 baht. So, dire na ako man akong vlog. So, salamat sa inyong pagkanaw and see you in the next video.